Yan mga boss, bali yan na nga yung mga kailangan natin para makagawa tayo ng DIY degreaser. So itong Joy, baking soda, tsaka suka. So paghahalo-haluin lang natin, unahin natin is yung baking soda. Isang kutsarang baking soda. Tapos suka. Yung suka ay isang takal. Ihahalo natin dito sa baking soda. Tapos ng suka, Joy. Lagyan natin siya 1/4 cup nung Joy. Tapos nung Joy, lagyan natin ng tubig. 3-4 na takal. Tatlo. So yan mga boss, halo-haluin lang natin siya. Haluin nyo lang. So pagka tapos nyong haluin, kuha kayong spray bottle, doon natin siya ilalagay. Sasalin natin siya. So ayan mga boss, meron na tayong DIY na degreaser. So testingin natin siya kung effective. Testing natin. Bale ito na nga mga boss, testingin na natin yung ginawa nating degreaser. Titingnan natin kung matatanggal nito yung mga langis-langis nitong compressor. So antay-antay nyo lang yung video nitong compressor natin. Re-restore natin yan. Restore natin. Bale itong ginawa nating degreaser mga boss, safe naman siya doon sa mga pinturang parts. Nawala yung pandulo. So yan bali mga boss, nakita nyo naman yung naging resulta.
Pisipilyuin nyo lang, lilinis din lahat yan. So ayan mga boss, tingnan natin. So yan, bali mga boss, yan na nga yung pinalabasan nung ginawa nating DIY na degreaser. So makikita nyo yung mga sulok-sulok, ayan, mga hindi inabot ng sipilyo. So tingnan nyo naman, tanggal talaga lang. So hanggang sa mga susunod na video mga boss, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel natin, Tiradang Junior.